Okay, so yun mga kumpare, dito naman ako ngayon nag-aayos ng signboard sa sticker shop ko sa Angat, Bulacan. Naikabit na nila, so papakita ko sa inyo. Konti na lang yun naiwan eh. Ayan, tarpaulin, tapos sticker, t-shirt print. May mga model kami ng mga sexy babae para ano, takaw attention. So yung dito na lang yung kulang. Yan, dito sa bubong. Yung mismong pangalan namin ng Bornkiss. Saka yung dito sa may kalsada dito. Ayan, kulang dyan. Pinapaputol ko lang yung mga sanga ng puno kasi ano eh, nakakasira ang signboard. Ayun yung nagtataga sa ibabaw, si JR yan. Kaya manager ko yan eh. Yan, nasa bubong. Kinakapit na yung tarpaulin para sa bubong. Okay, kakabit na namin yung huling tarpaulin dito sa may bandang tabi ng kalsada to. Ayun na, patapos na yung ginagawa namin signboard. Ayun yung iba oh. Ito yung para sa kalsada. Okay, so yun, tapos na, signboard. Ayos, bago na lahat. Okay na, tapos na. Mission accomplished for today.